CM Sugan at Kabuhayan. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat, mga listeners natin ngayon, ang mga followers natin sa Facebook. Kumusta po kayo? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So, sa mga listeners po natin, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 904 0717. Yan po ang ating text hotline at calling all people na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom na mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang operahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Hello kay Ma'am Floriden Kalimlim at Ma'am Maylin Encinares. O yan, hello sa inyong lahat. Saan man kayong radio station nakikinig, hello po sa inyong lahat. And of course sa Facebook, opo. So patuloy tayo sa ating mission to help restore the health of people. Ang ating products tried and tested, marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. Pero yan, merong pumasok dito sa akin na tanong. Sabi niya, good evening po. Pwede po magtanong, ano po ba ang stand nyo about vaccine? Natatakot po kasi ako magpa-vaccine sa COVID, please advise po. O taga 3rd District daw siya. Ilan na po yung edad nyo? Listener ka po ba ngayon? Ikaw ba ay nakikinig sa ngayon? Opo, ano yung edad mo at kung meron ka bang pre-existing ailment? Paki-text ka agad sa akin. Hello kay Ma'am Lilibat Coloma. Kasi ako po, ganito yan na ako nagpabakuna, wala man lang ako naramdaman. Ay actually, meron din, siguro yung first 2 days, parang gusto ko lang, masarap matulog, inaantok ka. Yun lang yung naramdaman ko, walang lagnat, walang walang panghina sa katawan. Inaantok lang talaga ako. Yung iba naman, nagutom da, parang palaging gutom, gusto kumain. So, pero ito, yung tanong dito, bakit ka natatakot sa bakuna? Hindi ka ba healthy? Kasi kung hindi ka healthy, the best muna, tulungan mo ang iyong sarili na maging healthy ka. Oo, kasi marami mga kwento-kwento nga yan. Marami mga kwento-kwento ng kung kailan nabakunahan, saka nagpaalam. Hello kay Ma'am Wida Sagsagat, si area ng Mindanao. Saka nagpaalam. Pero in my case kasi yan. Kasi ako, na-restore na yung health ko. Wala na yung mga sakit-sakit ko. Kaya, nung nagpabakuna ko, okay lang yung aking pakiramdam. At marami din naman talagang naka-Power Trio, yung iniinom nila. Nung nagpabakuna, wala lang daw, okay lang. Siyempre, may sakit dito sa braso. Oo, hello kay, yan, good evening, Ma'am Wida. O yan, may yan, parang dito, masakit. Siyempre yung tinusukan. Do, ako po yung taong ayaw ko talagang binabakunahan. Kahit noon, maliit, ayaw ko talaga. Pero kailangan kong mag-follow din kasi syempre in-expect tayo, isa sa mga leader ni Health Code, tapos takot magpabakuna, di ba? So sinubukan ko sa sarili ko, okay lang po ako. Pero yung marami po talaga na nagpabakuna, talagang ginamit mo na talaga before and after ng pagpabakuna ay nag-take sila ng Power Trio. Kailangan kasi malakas ang immune system. Kasi halimbawa, may hypertension ka, diabetiko, may sakit sa puso, o may sakit ka sa baga, o may asthma, tapos hindi ka healthy tapos magpabakuna ka.
o doon ka talaga may mararamdaman. Why? Kasi hindi ka nga healthy. Kaya kailangan mo kung kayo magpapabakuna, kailangan nakakondisyon ang iyong katawan. Dapat healthy po. Kaya kung hindi pa healthy sa ngayon, sikapin nyo muna maging healthy kayo. Try our product. Hello kay Ma'am Nancy Reginaldo. Yan. Si Ma'am, Sion, Liana Reza. Sa lahat ng mga followers natin sa Facebook at sa radio, hello po sa inyong lahat. At kung magtatanong kayo, nako talaga, super na busy talaga ang iyong lingkod. Opo. Dahil na marami na talaga ang natutunan itong ating product, the CMD, CBF at Supreme Juice. Madami na po talaga. At yan, madalas sabihin ko, marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin pati sa COVID-19 ay tumulong po ang ating produkto. Hello ka Ma'am Leonora na po is watching. Okay. So, ngayon po medyo less talk. Less talk ang iyong lingkod. Opo, kasi medyo nung siguro super madami yung akong kausap. Tapos, nasabay ako kain-kain ng malamig. Malamig. Siyempre, masarap bagay yun. Kaya medyo yung aking boses sa ngayon. Kaya ngayon, mag-play muna ako. Mga kwento ng kagalingan. Ito yung mga kwento ng kagalingan kung kailan CMD pa lang yung ating produkto. Oh, so amazing na po talaga na ginawa ng ating produkto. Kaya ito busugin ko muna kayo ng mga kwento ng kagalingan. Pakinggan muna. O yung sa mga pamilya may mga cancer, may mga bukol. Alam mo, pakinggan nyo to. Palang mga pamilyang may cancer. Pakinggan po natin. Okay, nandito pa rin kami sa aming biyahe. Galing kaming Bandung City, going to Jakarta. Dahil mamayang hapon, ang flight namin back to Manila. Eto, meron pa dito isang napakatindi. Grabe ang ginawa sa kanilang family ng ating HCI CMD. Ate, para ma-inspire mo naman yung mga taga Bicol, i-ano mo na lang yung pangalan at kung taga saan. At siyempre yung personal experience about our products ni Health Code International. Okay. Hello, good morning po. Ako po si Corazon Sanidad. Sa Makati po kami, kasama kong aking stockies. Maganda pong naging nangyari ang karanasan ko dito sa CMD. Nasa lubong lang po ang aking stockies na ngayon nagkasama ko. Inalok lang ho niya ako niyan na, Cora, gamitin mo itong product na to, gumaling ako. Ako naman po, ang anak ko that time may sakit, o-operahan sa Makati Med. Ang sabi ko sa sarili ko, tubig lang yan, bakit gagaling ang anak ko dyan? Hindi ko na ho pinarinig sa stockies ko, sa sarili ko na lang po. Pero sabi ko po sa kanya, ay hindi, for operation ng anak ko dahil may bukol sa ilalim ng dila. Inignore ko ho siya, pina-opera ko yung anak ko. Pagkatapos pong ma-opera ng anak ko yung bukol niya sa ilalim ng dila, tumubo po after 2 weeks. Nag-iiyak po ako kasi ang pamilya ng asawa ko ay cancer, ang sakit. Nakita ko po yung kanyang lola na may butas po yung mukha niya. So naisip ko ang anak ko, kabata-bata, 6 years old, magiging gano'n din sa kanyang lola, batang nagka-cancer. Nag-pray po ako. Pagkatapos po ng pray ko, naisip ko po ang salita ng stockies ko ngayon na huwag mong ipasugat ang anak mo, gamitin mo ang ginamit kong ito at ako'y gumaling. Alam po nyo, nagbulsa po ako ng pera. Pumunta po ako sa kanya. Sabi ko, bibili ako ng sinasabi mong nakagaling na yan. Tapos po, ayoko pong bumili ng isa kasi magkano ba yan? That time po, 950. Ay hindi, magkano ang member? Ganito, nag-member ho ako. Inuwi ko po ng bahay ang product ng CMD. Pagdating po doon, pinainom ko anak ko 5 patak lang po kasi 6 years old. At saka pahid po sa ilalim ng dila. Alam po nyo, pagdating ng 4 days, yun pong tumubo uli na bukol sa kabilang dila. Ay, gumaling po. So, hindi ko na ho siya pino-opera. Ngayon po yung anak kong yun, 15 years old na ngayon. Meron pa po ang asawa ko po itong last January 31 na po siya, inatake. Mild stroke po ang nangyari sa kanya.
idadala ko po ng ospital ang asawa ko. Ayaw po niyang magpadala. Sabi ko, nagalit na po ang pamilya niya, idala ng ospital. Kahit po gamot, ayaw. Sabi ko, kahit doktor lang, ayaw po. Alam mo niyo, pinainom ko po ng 200 drops a day ang asawa ko. Tapos, time to time ho, pahid. Yung isang bote po na 60 ml, 3 days lang po na ginagamit ng asawa ko. After 1 week po, nakita ko may pagbabago. So, nilas ko po, naging 150 drops a day. After 1 week na naman ho, may pagbabago. Hanggang isang buwan po, yung mild stroke ng asawa ko na normal po, nagkangiwi-ngiwi po yung mukha ng asawa ko. At ang mata hindi napipikit. Pero po ngayon, normal na normal po ang asawa ko. Marami pong nangyaring kababalaghan, talaga pong milagro sa CMD ito. Pati nga po ito, pag-abroad ko, nakakapag-abroad ako ng libre dahil lang po sa CMD yan. Siguro po talagang bigay po ng Diyos talaga. Tubig po talaga na ginawa ng Diyos para sa atin. Sana po lahat po ng nakakapakinig nito gayahin din po kami ang nangyari sa amin na gumaling sa sakit. Ito po nakakapagturpa dahil po sa HCIBs. Ang dami pong nangyari sa pamilya ko. Kung ikukwento ko po lahat, baka po maghapon magdamag tayong magkukwentuhan. So, ayan, medyo skip muna natin yung kanyang kwento. Napaka-amazing na ginagawa ng ating product. Actually, yung tinitestimony niya, yun yung CMD pa lang yan noon. Hello dito sa dalawa kong kababayan. Say, Fe, Moyna. Kumusta na, Fe? Classmate ko ng elementary. elementary. Ang mga taga-Kamalig. And of course, si Ma'am Josie Sabdao. So, alam mo ito si Ma'am Corazon Sanidad. Meron pa siyang hindi actually nabanggit na kwento niya. Actually, hindi ko lang talaga na-record lahat. Opo, kasi kailangan na namin mag-travel. Yung bang sa atin bubwa dito sa Bicol, ewan ko lang sa ibang lugar, yung bang pag mga babae, di ba yung matris natin ay bumabagsak daw. Oo, ano na daw talaga, sobrang hirap na siya. Mahirap na para sa kanya. Pero tinitesting niya. Kaya yung mga tao talaga, yung mga Pilipino, talagang titestingin yan. Ano ba talaga yung kayang gawin ng ating CMD? Tinesting niya yun. Aside ng intake na ating CMD, pakahugas niya. Pakahugas niya, lalagyan ko niya ng mga 3 to 5 drops yung palad niya. At talagang inaano niya dun, direkta na hinahaplos niya dun. At napansin niya daw ay talagang bumalik lang. Bumalik yung matres tawag niyan, babubwa dito sa atin. Yan ay mga naging problema yan ng mga babae na maraming inanak o kaya yung bang super sipag, yung marami kang binubuhat ba sa araw-araw mo, ayun talaga nangyayari. Pero yun, sabi ni Ma'am Corazon Sanidad ay kasamang natulungan yung kanyang bubwa dito sa Bicol. Hindi ko alam sa Tagalog kung ano yun, okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ito palang takot magpabakuna, wala po sakit. Kung magpapabakuna po, ilang drops CMD, 40 to 45 years old. Alam mo gawin mo, 20 o mga 30 drops before ikaw magpabakuna at another 30 drops after. At dagdagan mo pa. Pwede pa yung araw-araw mag-take ka ng ating CMD. Kung hindi ka rin lang naman tipid sa budget, go for Power Trio. CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ito, tuloy natin yung kwento ni Ma'am Corazon Sanidad. Pakinggan po natin. Ito pa, itong pinsan ko po ay taga Bicol. Kasi po, ang mama ko Sorsogon din. Colon cancer po ang pinsan ko. Mga pura po. Padi din po ang kanyang kapatid. Ang sabi po ng pinsan ko, so meron akong colon cancer, stage 3.
magkikimo ako ng 3 months. 1.2 million po. Sabi ko sa kanya, kaya mo mag-chemo ng 1.2 million, kaya mong uminom ng 250 drops a day. Gawin mo nga for 3 months. Ginawa po ng pinsan ko. Alam po nyo, after ng chemo, siyempre po ilalaboratory ng doktor. Nagtataka po ang doktor niya. Cancer-free ang pinsan ko pong yun. Hanggang ngayon po, nagka-cancer din po yung kapatid niya, breast cancer. Hindi po nabahala. Kasi po, tawa-tawa pa ang pinsan ko. Dahil, pagagalingin ako ng CM din yan. Ngayon po, ang mga kamag-anak ko rin po sa Bicol, sa Sorsogon, nagiinuman po lahat. Meron pa po ang brother ko. At saka po, ang brother ko po kagaya po ni Gloria, ang sakit. Inopera ho yan. Sabi po ng doktor, mga 15 days siya sa hospital. Pero po, in 4 days, yung sugat po niya sa may batok, naghilom po in 4 days. At saka po hindi nag-brace sa leeg ang brother ko. Takanta rin po ang doktor niya, bakit po hindi sakit, hindi nakakaramdam. Sabi po ng doktor, sir, anong nararamdaman mo? Wala lang, dok. Wala, sir, sa dami niyang na-operang ganun, talagang ang pain, mas talagang sakit talaga. Pero sa brother ko po, wala po talagang naramdaman na sakit. Ganon din po yung pamangkin po ng asawa ko. Unang apo ko yun. Brain tumor, cancer. Ang taning po ng doktor sa kanya, 3 months. Hindi po siya aabutin ng 9 months. 1 million po ang operation niya sa St. Luke's, ang bayad. Pero nag-usap-usap po kami ng pamilya ng asawa ko, ipapa-opera natin, 3 buwan lang palang mabubuhay. Sabi ko, ipa-opera na lang natin sa mura. Sabi ko, sayang 1 milyon, ibili na lang natin sa sakyan o pangkain na ganyan. Alam mo nyo, na-opera po yung batang yon. Nagtataka rin po ang doktor, 9 na buwan na po, buhay pa. 1 taon na po, buhay pa. 7 taon na po ngayon, buhay pa rin po yung batang yun. Salamat po. Oo, ate pangalan at kami po ay Makati po. Nasabi ko na ang pangalan ko. Corazon Sanidad po ng Makati. So ayan. Ayan sa mga listeners natin, nakalain mo yan pamilyang may mga cancer. Kaya siyempre, sino ba naman ang hindi matatakot na at a very young age may bukol na kaagad. Di ba? Hello kay Linian Par and Ma'am Lenny Makinyana. So, yan ang mga naunang mga testimonies natin noon. Kung kailan CMD pa lang yung ating product, kaya kailangan lang talagang subukan. Sa dami ngayon ng mga sakit ng mga tao, pag dependent ka talaga sa hospital, dependent ka sa doktor, baka, marami po niyan, nakakalungkot. Okay lang na ikaw ay na-confine, gumaling ka. Okay lang na na-hospital ka o na-operan ka, gumaling ka, pero kung still nandyan pa rin ang iyong sakit, yan, nawala na yung kabuhayan, di ba? So, dito, prevention is always better than cure. At gusto kong i-share uli sa inyo that statement of Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner. You can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Bakit tayo nagkaroon ng mga sakit? Dahil nagkukulang na yung katawan natin sa mga minerals na kailangan niya. Kaya naman ay nagkaroon ng hina tayo, ang lumalakas ay mga karamdaman. Kailangan lang talagang ibalik yung mga minerals na kailangan ng katawan, which is makukuha natin sa ating HCI CMD, because HCI CMD is more than 72 kinds of minerals, kompleto at balanse po siya. Useless kasi, tandaan na useless yung mga vitamins, proteins, enzymes, amino acids, etc. kung wala ang mineral. So, unahin natin muna yung mga minerals. Importante, nandyan sa katawan natin yung mga minerals. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. At dito na muna tayo sa ating mga outlet, sa mga listeners natin sa area ng Calbayog. Okay, hanapin niyo po HCI CMD Center at ground floor Camino Building,
Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan ng Christian Gift Shop. Also, sa mapapakinggan kasi tayo sa OKFM Daet, sa Cool Radio in Daet, and sa radyo natin in Paracale. Ito yung mga center dyan sa area ng Camarines Norte. Hanapin lang HCIC MD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Kasorog Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamel, Lalabo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Jegolinia Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden and Tourist Inn, sa corner Lapak Street and Mabini Street. Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Andyan din po si Rusan's Transient House, Ma'am Susan Korea Abais. Purok 2, Lagon. So, Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion Sur, Paracale. Okay. So, eto pa ha. Sa area ng Camarines Sur, hanapin lang HCIC MD Center at Binanuhan, Kati sa Seal, Binanwahan, Karamuan, Kamsur. Sa 36A Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Si Mr. Pedro Villanueva, sa Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Durcher Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. At sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. And of course, si Merly Colasito, Zone 3, Barangay del Carmen, Sangay, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes. At sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Of course, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Okay. Sa area ng Sorsogon, hanapin nyo lang HCIC MD Center, second floor, room 204, AZM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon. Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City. At dyan, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wendelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply Centro, Pilar, Sorsogon. Sa area ng 1st District, Obalbay. Hello kay Mr. Reynaldo Cadilinya. Yan. Dito na tayo sa 1st District, Obalbay. Mr. Ray Mendez, 156 Corbado Street, Purok 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalior, Salvacion Malilipot, Albay. Sa second floor, Centerpoint Building, atop 711 Siga Avenue, Tabacot City. Ma'am Myrtle Neo, care of Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabacot City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabacot City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, at top GW Hardware. Now, dito tayo sa 2nd District, Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Rafael Escalador, Murok-Burokan, Rapo-Rapo, Albay. Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 3 Itbam, Manito, Albay. Joy Diesel, Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. CMD Center, yung office ko, second floor, room 208,
PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, at Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket, Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Libanos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay, Ma'am Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City, Lisa Longasa, Bangkirohan, Legazpi City, Sarte Commercial Market Site, Daraga, Albay, Arsenio, Bohemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City, Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay CP, Daraga, Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Puro, Legazpi City, Jeremias Balia at Jerry's Store, San Antonio, Santo Niño, Santo Niño, Santo Domingo, Albay, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Balabog, Pilar, Zorsogon, Dapdap, Pilar, Zorsogon. Of course, sa area ng 3rd District of Albay, Sonia Pereña, Ground Floor, Kamalig Market, Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay, Rexy, Sardinas Store beside LBC Office Centro ng Ginubatan, Ami Canseco, Care of Boardwalk Service Center, Market Site, Uwa, Susi Dizon, Care of Uchapayu Water Filling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay, at sa 2nd floor, sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi, CM De Centro at 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Andyan din po si Lordy Rafael, Travisya, Ginubatan, Albay, Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So, yan ang ating mga distributor, mga outlet. Basta hanapin lang sa ibang mga area, yung nakalagay dyan, HCI CMD. Oo. Tandaan sa mga listeners natin, hindi lang yung good health ang sinishare natin. Siyempre, kasama po ang kabuhayan. Be a product. Ang step number 1, be a product of the product. O dapat mag-member kayo. Bakit mas maganda nagme-member sa Health Code International? Tandaan, the need for the product is forever. Kung healthy ang family, take Power Trio. Mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, anong gagawin? Titigil ba? Huwag niyong basta-basta itigil. Pwedeng bawasan yung iniinom nyo. Opo, pwede nyo nang bawasan kasi baka sobra na yung iniinom ninyo. Kaya doon sa mga nagtatanong, hanggang kailan dapat mag-take ng Power Trio habang buhay po? Kung healthy ang family, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. So, ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig, sa lahat ng mga nakikinig sa radio, saan mang radio kayo nakikinig, at sa kayong mga followers natin sa Facebook. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.